Mga may-ari po ng kainan sa Dagupan City nangangamba sa bumababang supply ng LPG sa bansa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nangangamba ngayon ang ilang may-ari ng kainan sa Dagupan City kasunod ng pahayag ng Department of Energy na nasa 25 araw na lamang ang itatagal ng natitirang supply ng liquefied petroleum gas o LPG sa buong bansa. Ang mga kagaya ni Ate Rose na may-ari ng maliliit na karinderya, paunti-unti na lamang ang kinikita ngayon dahil sa sabay na pagtaas ng presyo ng LPG at ilang mga pangunahing bilihin. Kasi dati ang kuha ko 930, so ngayon last na benta kuha ko 980. Kaya baka next week in 1,000 na daw. So malaki ng pinagbago. Kaya kailangan dapat sana taas yung mga per order namin. Kaso naaakakaw yung mga tricycle driver, mga jeepney driver. Kaya nakikipagin na lang tayo kung ano yung kikitain natin. Yun lang, walang magawa. Ngayon, hindi pa man nakakaahon ay nahaharap na naman sa bagong hamon kung sakaling manganib ang supply ng LPG sa merkado. Dagdag pa niya, kung wala nang mapagkukunan ay kailangan nilang gumawa ng paraan tulad na lamang ng paggamit ng mga panggatong para makapagluto. Siyempre, wala tayong magagawa. Yan ang dapat nangyayari. Sana magtipid-tipid na lang, gawa ng paraan. Kung pwede lang, mangkahoy na tayo. Kung wala na, no choice na tayo. Gaya ng ibang Pilipino, hiling din niya na magwakas ng kaguluhan sa gitnang silangan at matuldukan ng krisis na magpapahirap ngayon sa mga mamamayan, lalo na umano sa mga nasa laylayan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.